Gabi po sa ating lahat. Panalangin sa ating yumaong pamilya. Malakas po ang hangin ngayon. Sobra po ang lakas at medyo ang ulan po ay pabago-bago. Ang akin lang ay panalangin. Hindi ko na yung bag ko pala pang hawak nito. Yan po nakalagay. Wag na, ito na lang isa. Mega shoutout dyan sa mga nanonood sa akin. Marami pong salamat sa lahat na mamayapa sa ating pamilya. Magandang gabi po sa inyo. At sana po sa lahat ng mga namayapa natin sa buhay natin sa mundo ay maging maayos po sila kahit hindi po tayo makapunta sa sementeryo. Nasanay na po tayo mga Pilipino. Nasanay na po tayo sa sementeryo. Tapos hindi po tayo makapagpananalangin sa kanila sa sementeryo. Pwede naman po tayo manalangin dito sa taanan ng natin lahat. Pwede po tayo magtirik ng kandila para sa mga namayapa natin at yumao natin pamilya. At sa malangit na ang kanilang kaluluwa, sana po matapos na rin po ang coronavirus. Pangalawa po, unang-una po itong bagyong ito. Sana po mawala na po siya at magdasal lang tayo. Nakakawa at pinakita sa balita ng mga tao natatabunan, nababagsakan, nakakaawa naman po sila. Sana po matapos na itong bagyo at hindi na po ito masyado makapinsala. Kawawa naman po lahat ang tao sa sanlibutan, lalong-lalo po sa Pilipinas. Ang samat dalain ko lang po ay lagi tayo manalangin at manalig at manampalataya. Wala pong imposible sa Panginoon. Importante, nagsasama-sama tayong lahat sa buong mundo kung ano man reliyon natin para manalangin. At sumalangit nawa ang lahat ng pamilya natin, maging maayos ang kanilang kaluluwa, at ganoon din sa mga taong namatay ngayon. Nakita ko po dun sa balita. Maraming salamat. At meron pa pala ako napanood kanina dyan. Sana naman po yung mga taong nag-away-away po kayo sa paggagamot sa espiritual ng Panginoong Kristo. Napapayo ko lang sa inyo. Lahat po, nagdarasal po ako sa lahat po ng mga pamilya na namayapa. Hindi lang po yung nakita ko din po yung sa may balita. Meron po kasi ako napanood kanina sa TV, nakakawa po kasi yun, nasa bubong na sila lahat. Tapos pangalawa po, nagdaragsa yung mga tubig. Pinagdarasal ko sa Panginoon na matapos na ito kasi sa nangyari sa pandemic natin ngayon, matapos na rin itong nangyayari. Sana po matapos na to, magtulong-tulong tayo manalangin. Wala naman imposible sa Panginoon. At yung mga may napanood pala ako dyan sa iba kong kapwa manggagamot. Ito po meron po akong napanood dyan na sa YouTube lang. Kanya-kanina lang po pagbukas ko kasi meron lang po nag-comment doon sa post ko. Napansin ko po yung biglang nag-attach doon sa YouTube. Nag-aaway po sila sa mga kapangyarihan na binibigay ng Panginoon sa kanila. Wala pong magaling na manggagamot sa buong mundo. Ang Diyos lamang ang makapangyarihan. Wala po rito maestro, wala pong master, wala pong mga yung supremo. Lahat po ay isa lang ang pinagkaloob ng Panginoon na kapangyarihan. Mga tao lang po minsan nalululong sa kapangyarihan. Nag-away-away po sila. Nakikita ko po yung video nila, nakalive po sila. Nanood man ako pero tinignan ko lang po sila. Nag-away-away sila, araw po ng undas ngayon. Dapat po manalangin sila. Magdasal, una sa Panginoon at ipagdasal nilang kaya pa yung pamilya nila. Hindi po sila nag-away-away sa kapangyarihan na binagkaloob ng Panginoon sa Kristo sa kanila. Mapapayo ko lang po sa lahat. Lagi lang po kayo magdasal. Huwag niyo pong pag-awayin yung mga walang kakwenta-kwenta naman na magaling sila maggamot. Lahat po yan pumapalpak. Tao lang kami. Tao lang sila. Minsan sumasablay po yun. Hindi po ako naniniwala lahat po ay magaling. Kahit ako
tao rin sumasablay din sa paggagamot. Panood ko lang po kasi yung pinag-aawayan nila, yung sikat po na manggagamot at sikat din pong manggagamot din. At yung isa po, sana po wag na po kayo mag-away-away sa mga wala naman pong kabuluhan. Kasi po, wala naman pong kakwenta-kwenta yan. Ang importante, kung binigyan ka ng karunungan ng Panginoon Kristo, para sa iyo yon, itulong mo na lang sa mga kapwa mo nangangailangan ng tulong. Hindi yung sinasabihan nila, nababasa ko po yun eh. Sinasabi nila na malakas sila, kaya nila buksan ang langit, tapos marami pang papatay sila ng kapwa nila manggagamot. Alam nyo po nasa 10 utos ng Diyos yun. Huwag po kayong papatay ng kapwa nyo tao. Kasi mababawasan po ang kapangyarihan nyo. Pag kumapatay kayo, di man kukulam na kayo, mababarang na kayo, huwag po kayo masyadong nagiging gahaman sa kapangyarihan. Ako nga, marami nga akong ginagamot dito. Galing din sa mga sikat na manggagamot. Hindi ko na sinasabi, basta't importante, ginamot sila nyon, nagtulungan kami. Kung hindi nila napalis at bumalik, punta rito sa bahay, napalis ba't hindi na bumalik, salamat din, nakatulong siya sa akin. Tulungan kami. Pero po yung iba naririnig ko po dyan sa YouTube ngayon, nag-aaway po silang lahat. Gusto po nila magpatayan sa spiritual. Masisiyahan po ba kayo doon pag nangyari yon? Ang importante ngayon sa araw na ito, undas po ngayon. Manalangin tayo sa ating pamilya. Maging payapa tayo. At may mga nangyayari sa mundo natin ngayon, trahedya. Alisin muna natin ang galit sa ating isip at puso. Nawa ang Panginoon Kristo ang una't maghari sa atin. Hindi kung ano-ano. Importante po, lagi lang tayo magdasal, manalangin. Kita nyo po yung ibang tao, ang mga bahay nila ay nagraragasa ng mga may halong tubig at lupa. Nakakatakot po yun. Kaysa mag-away-away sila doon sa YouTube sa lakas ng kapangyarihan nila, na ganito, malakas sila. Kung ako sa kanila, magkakaibigan naman sila eh. Magano na lang kayo, magbati na lang kayo. Kaysa mag-away-away kayo. Ipanalangin nyo lang ang pamilya nyo at ipanalangin nyo na lang yung mga taong ginagamot nyo at ipanalangin nyo rin yung mga taong mga nangangailangan ng tulong. Hindi nag-aaway-away kayo. Wala namang kabuhay-buhay mga inaaway-away nyo. Nakakasakit lang kayo ng damdamin sa isa't isa. Magkakaibigan kayo. Pangalan nyo pa naman mga maestro. Maestro. Nag-aaway-away kayo. Hindi nyo kayang buksan ang langit. Ako na nagsasabi. Ang langit hindi mo kayang buksan. Normal ka lang na tao. Walang taong nakakapagbukas ng langit, kung di ang Diyos Ama lang sa langit at ang Panginoong Jesus. Ang importante, magkakaibigan kayo, huwag kayo mag-away-away sa kapangyarihan nyo. Kasi yung mga kapangyarihan yan, pag inalis ng Panginoon yan, lahat ng sakit na ginagamot nyo ay mapupunta sa inyo. Atakiin kayo ng mga kalaban nyo. Hindi kayo kaya proteksyonan ng mga mutya nyo, agimat nyo. Kasi ang kapangyarihan ay nagmula sa Panginoon. Pag yun nabawasan ang kapangyarihan nyo, wala na, mahina na kayo. Yun lang po yun. Ako, gusto ko lang maggamot sa mga taong nangangailangan para makatulong at makabawas ako ng kasalanan sa Panginoon sa nagawa kong kasalanan sa Kanya bilang instrumento niya. Wala akong sinusugo ang Diyos kung di ang Panginoong Hesus lamang ang sinugo ng Panginoong Kristo, ang Kanyang bugtong na anak. Ang mga anghel natin ay mga gabay natin. Yan ang mga sinusugo ng Panginoong Kristo, mga banal na anghel. Kung mag-away-away kayo dahil lang sa kunting kapangyarihan lang, wala pong matutulong yun. Kung ako sa inyo, magbati-bati na lang kayo. Kasi mga maestro naman kayong lahat. Diba pag sinabing maestro, kailangan ginagalang at nirerespeto ng bawat isang kapwa mong tao mong gagamot. Kung nag-aaway-away kayo, walang mangyayari. Kung nagbabantaan kayo, magpapatayan kayo sa spiritual,
Sino ang sinasamba nyo rito? Di ba ang demonyo? Hindi ang Diyos. Sino ba nagbigay ng karunungan sa inyo? Di ba ang Panginoon? Hindi naman pinag-aaralan basta-basta ang paggagamot eh. Kusa itong binibigay ng Panginoon Kristo. Napanood ko lang to kanina ha. Yung mga maestro. Marami kasi silang maestro. Kaya pwede po banggitin ang mga pangalan nila. Kung maestro, marami pong pangalan maestro. Basta mga maestro po tawag sa kanila. Pero hindi ko na po babanggitin ang mga pangalan nila. Ako, wala akong kinakampihan sa kanila. Magkakaibigan naman silang lahat. Hindi rin ako pwedeng kumampi sa ganito-ganito. Gusto ko lang yung maging payapa po sila. Yung magkakaibigan sila, mga maestro sila lahat. Maging payapa sila. Huwag na sila magsubukan ng kapangyarihan nila. Kasi pag ginawa nyo yung bawat isa, yung demonyo rin ang mananalo. Magpatawad na lang kayo, magpatawaran na lang kayo. Unahin nyo na lang ang pagdarasal sa COVID-19 at lalong-lalo itong araw nito, araw po ng mga patay at pagdarasal sa mga namayapa natin hanggang bukas po. Yung pong pinaka-importante sa lahat, ang panalangin. Hindi po yung away kayo ng away sa kapangyarihan. Diyan nananalo si Satanas. Ang importante, kayo lahat ay magmahalan, magtulungan. Importante, magkakaibigan kayo, magkatulungan na lang kayo sa paggagamot sa spiritual. Sayang naman yung mga viewers nyo, ang dami-dami nyo na tiningnan ko. Matagal na kayo naggagamot. Nasa 500 na yung viewers nyo, sayang. Naguguluhan sila sa ginagawa nyo. Basta't importante lang sa inyo, magkakaibigan kayo, magkapatawaran na lang kayo. Lahat kayo mga maestro na sinasabi doon na panood ko. Patawarin yung bawat isa, magpatawaran kayo, tapos ang problema nyo. Kaysa magsubukan kayo ng kapangyarihan sa spiritual, sayang lang. Importante, magdasal na lang tayo, manalig. Kung may nangangailangan ng tulong ng Diyos, gamutin natin. Ako nga, sa dami kong ginagamot dito, na maraming sikat din na manggagamot na pupunta sa amin dito sa Pampanga eh. Ipapasalamat ako na ginagamot ko rin sila at nagtulungan kami. At least, nasubukan nila yung kakayanan ng ibang manggagamot bago napunta sa akin na hindi naman ako ganong kalakas manggagamot, mahina lang ako. Basta't importante na kaya kong gamutin ng isang tao, gumaling, masaya na ako. Yun lang pinaka-importante. Kayo mga brad, wag na kayo mag-away. Napapanood ko kanina yung video nyo sa live. Basta't importante ngayon, manalig tayo, manampalataya, at ipagdasal natin ang pamilya natin na namayapa. Sumalangit naman kanilang kaluluwa at maging maayos ang kanilang pamilya. Nating lahat, lalo ngayon, maraming taong namatay. Ipagdasal din natin sila. Masaya na nagdarasal sa Panginoon na walang galit at hinanakit sa puso. Masaya magdasal sa kapwa mo kahit hindi mo kilala ay inaangat ng Diyos. Kaysa inaangat mo ang sarili mo, huwag mong gawin yon. Kasi susubukan ka ng demonyo sa porkit nakakapagpagaling na tayo ng mga may kulam, etc. Huwag natin itataas ang ating sarili. Ang una nating respeto at pananalig, ang una ang ating Panginoon. Siya ang sandata natin. Yun lamang. Maraming salamat sa inyo sa lahat na nanonood yan. Pasensya na kayo. Nag-live ako kasi napanood ko lang yun. Wala pong makakapagbukas ng langit ha. Magpatay ka na. Maakit na tayo sa langit. Kahit sino sa atin. Basta't lagi lang tayo nagdarasal sa Diyos. Kung normal tayong tao, hindi natin kaya buksan yun. Kaya nga sabi ni Ella, pati niya, mga kerubin ko, hindi mo mabubuksan ang langit basta-basta na wala kang pahintulot sa Panginoon Kristo. Yun lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at magandang gabi. Basta't manalangin tayo. Lahat po na nanonood sa akin dyan kay Apo Andy. Lahat po ng ginamot ko na si Christina Malong, pinagdasal ko na po ang pamilya nyo. Si Ate Cervantas, taga Saudi, pinagdasal ko na po Iloilo. Lahat po yan, mega shoutout. Kay Yanda, kay Ate Miriam, mega shoutout din sa iyo. Sa lahat po ng hindi ko po nabati, yung iba po dyan, Dulot, taga Ilolo, lahat po. Lagi lang magdasalan po tayo, manalangin po tayo. At maraming salamat po sa mga nanonood sa akin dyan.
God bless all po sa inyong lahat. Maraming salamat po talaga. Naniniwala ako sa araw na ito, lagi po kayong manalig ha, at mananampalataya. Maraming salamat po at magandang gabi sa inyong lahat. Basta't importante, nagdadasal lang po tayo. Hello po, God bless po. Hello din po, Rene Guno. God bless din po. Yun lang po ang masasabi ko. Basta't importante, lagi lang po tayo nagdarasal sa Panginoon. Huwag po tayong mawawala ng pag-asa at manalig lang po tayo. Ang kakayahan at kapangyarihan ng Panginoon Kristo ay binigay sa lahat ng tao sa sanlibutan. Kahit sinong tao sa mundo ay may kapangyarihan. Hindi lang natin ito magamit dahil sa sama at galit ng ating puso. Kaya na may napanood lang po talaga ako kanina, imbis nagdarasal sila sa kanilang pamilya at sa mga pasyente nila, sa lahat po ng mga pamilya nila at asawa nila, kung sino man po mga pamilya ng asawa nila, pamilya nila at mga kaibigan nila ay pinagdarasal nila. At yung mga nangyayari pong dilubyo, hindi nakita ko po sila, nag-aaway-away po sila sa mga kapangyarihan. Ang tawag po sa kanila ay mga maestro. Kasi po pag sinabing maestro ka, nirerespeto at ginagalang ka ng kapwa mo manggagamot. Huwag po kayong mag-aaway-away. Sa panahon ngayon, may pandemic na nga tayo, meron na nga tayong coronavirus, meron pang nangyayari sa typhoon nitong bagyo nito, maraming mamatay. Kung pinagsama-sama nyo lahat kayong magkakaibigan na panalangin doon, natuwa pa ang ating Ama kaysa nag-aaway-away tayo. Huwag po kayo nag-aaway-away sa kapangyarihan. Kasi po yan po ay nakakasama. Ang pinakamalakas at makapangyarihan ng Panginoong Kristo. Tutusin, kung gusto ko lang banggitin lahat ng pasyente nyo na punta sa akin ng mga sikat na manggagamot, hindi ko na po ginagawa yun. Nagpapasalamat lang po ako sa kanila dahil kahit paano ginamot sila, nagtulungan kami at nawala ko yung mga sakit nila. Pero sa akin, masaya na po ako yung makatulong sa kapwa. Kaya po, nagulat lang po ako sa kanila. Nag-away-away po sila sa lakas at kapangyarihan nila sa spiritual. Kasi pag pumatay ka sa spiritual at kapwa mo manggagamot, mabigat pong kasalanan nyo sa Panginoon. Pag instrumento ka ng Diyos at pumatay ka ng kapwa mo manggagamot, na 2 days mapapatay mo, 1 day o kaya 1 linggo, ewan ko lang kung anong klaseng parusang gagawin sa iyo ni Satanas. Ako sa inyo, magpatawaran lang kayo, magkaibigan kayo. Importante, magdasal po tayo ngayon. Manalig at mananampalataya. Sa lahat po nang nanonood dyan na kaya po Andy, yung iba kong pasyente, tinatanong po ako kung nagagamot ako ng online. Nagagamot po ako ng online, pero kaso mahina po ang signal, minsan ayaw ko po. Napipilitan lang ako magamot ng online pag nasa ibang bansa na po. Pero yung iba ko po dyan na maraming subscriber ko na dito lang po sa Pampanga at kaya naman po nila sasakyan, gusto ko po kayong gamutin ng personal kasi galing na po kayo sa mga iba-ibang manggagamot. Pasensya na po kayo kung nag-message kayo sa messenger ko, kung tinatawas ko kayo, marunong ko magtawas, marunong po ko magtawas. Pero kung galing na po kayo sa ibang pasyente, tapos hindi po na bumabalik lang po yung sakit nyo, i-try nyo pumunta sa akin. Gagawin ko po lahat ng taktika na napag-aralan ko at tinuro sa akin ng Inang Salome ko. Unang-una pa rin siyempre ang Poong Jesus Nazareno. Ang umahawak po talaga sa akin ang Poong Nazareno. God bless rin po. Lahat po kayo ay pinagdarasal ko. Maraming salamat po sa lahat at God bless po sa inyong lahat. At 19 minutes na pala tayo. Maraming salamat po. God bless at sumalangit nawa ang ating pamilya sa lahat sa mundo. Kung may man namatay ngayon at nakita ko sa TV, sumalangit nawa ang kanilang kaluluwa, tanggapin nawa sila sa langit sa nangyayaring trahedya. At kayo na po ang bahala sa Panginoon sa amin at mga namayapa naming mahal sa buhay. Sa araw na ito, kami naniniwala sa isang salita ng Panginoon Kristo ay kayo matatahimik at makakit kayo sa langit at maging maayos po ang aming buhay sa langit. At gabayan nyo rin po kami bilang inyong mga anak, Ama. Sana po makayanan namin ang bagyo nito at huminto na po ito at hindi na po tumama sa Maynila. Tama na po yung sa ibang lugar para po kasi wala na pong budget ang gobyerno natin para may patulong naman po yung mga ibang kaya dyan.
sa gobyerno at dito po sa Pampanga hindi na magtuloy-tuloy. Pinagdarasal ko sa araw na ito, sa oras na ito ay hinto na ang bagyo at hindi na to lalakas sa pangalan ni Hesus Kristo, sa pangalan ng Poong Jesus Nazareno. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat. At maraming salamat po sa lahat ng susuporta sa YouTube ko na si Andy L. Ortiz. Tinatawag po nila akong Apo Andy. Maraming salamat po kasi umabot na po ako ng 1,156 subscriber. Ang viewers ko po ay nasa konti na lang po. Mamamonetize na ako. Maraming salamat po sa lahat. God bless po all sa inyong lahat. Thank you po.